Sun Summer Station. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Minutos kasumpalan alas 8 kabusan wadyala. Sa programa ning gagala para da saray tagatan da balay na binmalay programa na PAM. Paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Siyempre kalop kanta ba yun, amigo RJ Jimenez at your service always. Tanasay partner ko, si partner Leon Elorde Castro Jr., Oscar Head na balay na Binmalay, Oscar President at Probinsya Pangasinan. Good morning, partner. Good morning, partner RJ. Good morning at saray amin niya. Tumurunod at subscriber at sayay. Programa tan PEM at Binmalay. Partner RJ. Yes, kumusta na balay na Binmalay? Kumusta yung tungtungan nyo karuman? Final meeting, dasay pagkagawa na sayay selebrasyon na Pistay Daya, partner. At Binmalay. Final meeting niya at naganap saya tatagan tayo Pistay Daya. Yung mismo na May tayo no November ay May 1. What? Oh. Diba na Baywalk tatagan tayo may tatagan tayo may Budel fight. Nasaray empleyado, ahensya na gobyerno, nasaray barangay council officials, yasay kasunod saya, at anggapin malapo na pondo na munisipyo gingan de pondo ng Mayor Pet Herrera. So ay panunot talamot para da sara may gabay day may kasakaya nabuwas nabuwas. Doras na tuman alas 5. Walay libot. Patayo partner RJ ang po dara 5 kapusan. Ya wala so nagawa ya posisyon malapo dyan simbahan unarap di man na Baywalk nasumpal tuman at nagawa so pasantong misa ya paitar tayo na isa salamat tayo sa aray Diyos tayo tan sa untumbok sa kaya global parade dan sumpal to amay tatawagan tayo laro ng lahi yan nagawa di mat Baywalk san usublay so Model 5 partner RJ. Si paray kinay lugan sara tay baluto partner ay. May tamla may santo sa empleyado kaya pwede man na global parade ya ilibot naman at boundary sa boundary. Okay, so may santo tatang kasi pisasalamat dan di ba? Say biyaya na ating nakukuha mga lamang dagat na siya nating ikinabubuhay anto partner. Yes. Yeah. Hello. Hello, partner. Kanya na siyempre sa tanso paiter na untanlan na pisasalamat. So kasumpaltutan medyo tagilay ago amo partner pero may panangan na isakbay dalas yes. Siguro partner kasi sa tungtungan kasumpal na aray pigara laro ng lahi at nagawa sa Budel fight pero habang mambubudel fight walay nagawan raffle draw papangaraw naman ng Mayor Pet Herrera at tapos sila pa yung lapat tayo pasisya ay amin yung kasusan tayo at sa'yo nagawa selebrasyon na Pistay Daya at Binmalay at ang nga po yung pawid munisipyo agingan
sariling pondo yung kwarta ng Mayor Vic Menera. Oy, talaga ha. May pamalikot na na so nanunung ko saray undago ditan sa tanya nagawan selebrasyon na pistay daya. Tumatira tayo palaro ng lahi partner. Ano napreparaan na saray? Siyempre may tagubwar, kantora, sakres, kantora may volleyball da beach, kantora. Beach volleyball. Galaw-galaw gira may tagubwar, may pasibo. Ay, may yung kalabkad kawayan ya walay tabato. Tampigara ng galaw partner. Yan, gana pun tayo di wala da beach da Baywalk at Binmani. Bali-balitan tani makapalikot tanay singa nana imagine ko la tay laro ng lahi. Lalo tayo kalabkad kawayan, di ba? Wala ray unavoidable nagawat tan singa sabay sa kaya nang nungkod YouTube. Halabusan. Partner. Pero pamalikot labatan. Isang kasumpal to panangan badong yan. Duaran na kaungamutay in taryalad na partner. Naman partner. Duaran na balbalaga babuy. Partner, saya saliw natin, dilipod natin kapusan. At sa kaya mambili at man kilo na 300 kilos sa kaya babuy. Sakay, dakala. So 600 kilos, no, kwintan mo tanay sa kilo. Patiran to o sumangan times 4 600 times 4 2,000 yung masulok sa pakanan tutan partner. Das ay submit me at sa may based on sa may arami empleyado at sa mga guest tayo unabot tayo ng 1,500 o 700 partner RJ. Agay mabot tanod 2,000 including civilian ladtan o empleyado labatan so kwintahan mo. Empleyado labatan siya bay nun mayor nung bilang na ikapulang tampul di mapulay budal pa sarang galing magtawag ilaramay no po na singer. Okay. Marakop tapano sana all walang masaol. Sana all mangan kwanda partner. Talaga ha tinaryaan na mayor pero may emphasis mulante sariling bulsa ulit ni Mayor Pet Merera yung gagastusin diyan. At pagkatapos niyan it's Friday yan, di ba? May 1, May 2, May 3, Lunes, back to work, 4 na yon partner. So malapit na rin yung distribution mo ng mga para sa senior citizens sa May 6. Sa May 6 sa partner RJ, so sa may pan-distribute sa may centenara may tao na 80, 85, 90, hanggang 100 na bali na binmanitan ayan, walay kabansang daray balay aroma payout kato na ayan kasi nga nationwide na mo provincial wide wala ray kanya-kanyang date pan-distribute kasi sa National Commission at sila ba ito at anaiter lang namin yung aramay mambirth, aramay kapambirth din na untanirang taon na 2024 at 2025. Ang kagandaan at ang palad ng mga taga-bayan ng Binmaloy dahil araw-araw meron silang napapakinggan at nalalaman nila through you yung mga karapatan at mga programa sa senior citizen. Sabi ko naman dun sa mga nagtatanong sa akin sa ibang bayan, don't you worry dahil ang kasama ko naman sa programa, isa naman yung Oscahed President sa Lawigan ng Pangasinan. Kaya kung ano man yung ginagawa rin sa Binmaloy, sigurado matututukan din ninyo at matatanong kung yan nagagawa rin sa inyong bayan. Kung kumot partner, do kami yung bagak mo sa may katungkol ko. Doon partner dapat kung galaw susaray Oscar Asiantam say dapat say pausan na rin amin yung Oscar na Pangasinan na rin Oscar being the focal person na rin balay-balay dapat sila naganda may no paano nila makatulong sa representan na naganda may gagawin na sa rin ulupan na sila no wala kasing late and dugat and wala rin siya limba saya problema sigara dapat sumanusulba pa na Jay. Yun di balit tasang ka ng damot may effort mo pangilalaban at kanupugan na saray senior di ba partner? Talabi kung mati parating palahan tayo ay radyo ito mula naman narinig na ba senior sila Binmanay kasi amay-amay so
maniliyak sa ating birthday, medyo atrasado na, naglabay may palabat kaya explikat sigara, partner RJ, abayag lang yan, ginawa sa payroll, bang banat na po sa may panangaro sa senior, ang kulabay wala natila, birthday na March, kasi nung sa may payroll, ang na-validate namin, so sa amin birthday na January hanggang March, kasi pabalidate din namin, na may chansa, so sa raya, so presidente, isabit na namin, so sa may talagang birthday na, araya January hanggang March, pero pinakasalan sa Radyo na po mag-complete at ang malamay siya tayo na may moto tayo at sana mga pimasahol kato na sa akin na nantala to yung talapod kailangan manayap sa resolusyon at may pawayad sa atin niya Pundo. gift na talapod sa appropriated ordinance na approve niya 7.7 million bang banat sa ipaway nilabat at aramay validated may mag-birthday na January 2 March katong kailangan so sa kaya resolusyon niya sa paway labatan sa first quarter ang tamo na si Mayor sila ba ito legal amin wala nanananda ta siyempre saya tupakan tuta na lalaman din administrasyon ng Mayor katon araramay mandadapuat araramay aron niya danya tausan at labay ko kumonya dahil sa labat kumonya medyo Bang unawa. ang mga balat na po gagawin tayo, walang amin, so gagawin tayo, pero nga may problema sa ating pangawad na sa ating birthday gift na partner RJ. So, gabay mo ni baga partner, natatalusan ko talaga na ang gano sumpalay birthday na wat danitan. Ta may babagam from January to March, Mayo lanatan. So, si Karay makauna ni. On partner RJ. Era may birthday Abril, Mayo, kwanturo yung tumbok iramat. Kasi nun sama na ginaw natin at anong nang mayor sa may low pulse na sa may lito ay panagpawide baka naanin na iwan kasi si what na appropriated na ordinance sa 7.7 million. Ang sarang muli po man pero ang muli ari po amin katon wala resolution yan this will be quarterly given okay. quarterly kung kailangan so resolution naman lang po yung news ng mayor yan parang sa repiska ayan tutulong Apultot. Aha, okay. Bali pala. So, aliwan na kinta na, aliwan na may eksakton na birthday. Malabat pa rin, labi ko i-explica. Kaya siyempre kailangan niya malinis sa amin. Tali nang nila may loopholes. Basta may birthday, medyo hantag wala rin matitipot-tripot ng citizen. Kasi wala may March na April birthday na dinawat na po. Wala rin tuwang partner. Ay, tambalo mo na rin arumya represent na nailig. So, kailangan namin may resolution niya idan niya 2,000 niya pamaya allowance sa RG. So, ayan taon, ang kapumot ni Ninda na birthday. Coming soon. Ayan taon, ang lapod January, hanggang Marso, agmatitan meter. Pero walay planong itarlata, nakatumpang walay validation may akan hindi kami na siyempre sila pa nakantalabat na may resolusyon niya natan at katutan sa gawon na napruban na natan na mudin sa ngulyang bayan at panangaro na sa pununay sa Vice Mayor tayo si Edel Maminta at sa Consyalis tayo iyatan at parang sa Aray Piskap sa iyatan at iba kailangan tutulong sa Office of Oscar na tanatan na internet sa aming malinis nga po yung nasilip na medyo antamla mayroon pala siyempre si Mayor puprotektan po may ang UAM na bali na binbalay. So at least natatalusan data nakin wala tayo sing manrereklamo or mangi question partner da sa ata nang kapumat. Antam partner wala raso sara may aron ba siyempre alwan amin na tutuwat parehas wala rin ang kay Mamira at mamisan dyan bunag mo babakbakan na ka pero I have to stick with the rules kung to may duga katigawon ko na napabayangan ko no pigaran to napalikat ko isang sa law sa to I have to stick with the rules na dapat legal amin kasi pag sara may labay ko iparating niya may gagawin niya outreach program ayat malikat ito tumang balat wala rin ang 4,000 maminsan na rin niya kay Bandalam katulong meeting ko na ng 4 lunes at iba kaya akin at kailangan na si Oscar Kuno at kailangan niya outreach program. Siyempre, sila ba yung mayor, iparisi
bite kwarta ang saray amina senior yang nga pibawas. Tinggal. Napasal na ng saman, sumambawa sila, ang nayari niya da administrasyon ni, ya dapat itirta ng sama kang kwarta, ya senior citizen, outreach program, kapanantam, ng tura sa kailangan na sari senior. Ngunit, wala kay Bagirata na labay kurang tawagan, no akinat unta na ang dami ako labay sa plastic ya kaiba. Sila ba yung direksyan, Partner Ajay? Kanyan na. Presidente mi, let's talk on Monday. Siyempre, kami under supervision kayo, ngayon may pangkamungan na senior, alam pangkamungan na pipigara. Sana all ang pimasawal at district ni Darul. Ang ganin ng sulang mi, basta magdat sugago ko, laban ang kura, Partner Ajay. So talagang very transparent anto tan may bagadan mayor ang gano na patay ag mo na panisay sampura et napanisyam tan napalikot mo so bamplo kwanto di dugam gawam ya duga so trabaho kwanto tan man na partner di ba? Si Papa Partner Ajay, yan ay naiskara. No labay na sumagi public servant, labay na dapat natupakan datan sa nanawad naman. Kasi kailangan ng public servant ka, kailangan sakripisyo pa na Ajay. Sakripisyo sa data financial mo, sakripisyo sa oras mo, sakripisyo pati pamilya pa na Ajay. Sa itong dapat, antis na yan nunutan, no labay din mamumbang na butang, dati butang, langaran lapatan pa na Ajay. Balat, no atalirata na interda, ya pangkanawan-awan at sika, lalo dyan tagay, ya pakapanserbim, dapat kaawang mo kumos obligasyon mo. At ang sibabagan ng mayor lang sa rimplado media, yan ang tuman, taman mawala so narawad, aman sugawon damay, natumangan daman so dapat awat ang natangatol sa ng mayor na, nung kulang, ang katuso, irap na bilay ng mayor. At alabat, antam, very transparent, at tumbarok na bay, sukrap and corruption. Talante At kami, doon sa kami, siyempre wala na talapos mi Partner Ajay. Mangbalat, ang ganso pinatalapos mi. Doon taming kaktakan, tampang kamuhan na sari intiro ng balay, talintiro siyo citizen, ulit ang klamat, I have to stake with my role. Na dapat ang ngayon sulaan may laban ng kura no dugat sulagong. Siyempre, nasa batas naman po yan at mayroon kayong sinusundan ng mga rules and regulation regarding to that implementation ng anumang para sa senior citizen. Di dapat lang. Pulyan mo lahat ay medyo umbarong kung paano sa gabay dalabat at papatitanda ka mo ito. Piano na deral ka di ba? Ang Partner Ajay, ratong babar, warata may kulang na pansin. KSP. Para may pasal dalas, may gagawin na, ang pasal mulatan, gawin mo na yung balat dapat mambago lara. Kasi ang Partner Ajay, umamasikan, ang apito ng umasikan, unakulaw. Pilay tayo natin, dito na Diyos mabilay ka ni, sila ba ito yung baga, may pambibilay mo, sila ba ito yung baga, wala mission mo, yung gawin mo. Yan dapat gawam ni. Marami dapat na makapanserbi ka, makapaitar kay pangaro. Punta, ate kwarta, paano siya si Miro? Ang apikwinte kwarta, kung anong mayor. Ate kwarta muna ito tadi, ate Amerika. Hindi, is importante may panserbim tan, marakip yung panangaro mo sa ka para matutupan nila. Na-observe bangkutan, walay kaiba nun mayor, di ba? At nun wala nasalita tulobat ya may wala ray medyo itumet sa may trabaho to ya siyempre ang tamlatan nanaimbitan or whatsoever ay si kwanto yan tuaya partner kinut ng konsyel kani ng di ba kinut wadtang kani sa na posisyon no agmuratan at tindian kwanto di ba so di man labat na talusan mo la yano binumbanan muratan niya posisyon gawam so kanapagan gawam supplier na serbisyo. Singa si kamot partner being the kahit dita dadabin malay tututukan mo so pangkamungan na saray senior, di ba? Tarang ganoon. Partner Ajay, talagang so dapat mansilbi may ito mo may talagang kailangan no antuman na itumang mo may panangarom na namin serbisyo. Ta siyempre, tayo wala purpose sa mundo Partner Ajay. Wala purpose namin, wakin na po dyan sa mundo, wala purpose na lang sa may makasarili ka, kundi bayan muna bago sarili, kung ano mayor, diyan ba ito ka, antam natin mo ito, sana ako lang masaul. Siyempre. Tayo inyanak, ang aputay mayaman, ang aputay pobre, gawumi ka na mo paano. Kasi si mayaman, siyempre internet sa pa makatulong ka para itong dalawang parang sa kaputan.
Sikang pobre, matong trabaho ka, wala parang mapakatulong mo tan, amin servisyo waiter mo. At amin tan na kin ang diba bagarya, bangking sa panangari Diyos, pare-pare at alabat, walang sikatan na tatalusan mo, no akin ang padyakan mundo. Ini si kwanto ay idol RJ Boss Ilorde Pulyan Yulara tay kontra. Taanggad kapigan anggan ang tigawon mo kontra iratan. Anto ang gapoy gawon mon kamaungan ed saray kontran totoo ed sika kwanto ay partner. So nanchat. Pero sa babarin mayor na basan si Babarma, I have to stick with my rule, natanong na simaw ko sigara, pasensyahan tayo pa na RJ. Kasi Basta. siyempre, ang milabay, wala ta siyempre naman saan mo. So, Oscar, lumay na ng Mia, siyempre siya batang tayo supervision. Nang tubi nangagawa di man nasab, uto pagkas kati mo lang naman at ang mantin bagat ng meron siya, kung wala papirmang colors na namumungtan, ang panjat sampot, si Kartan sa natutal kung tunay dahi. Aman ba? Si ibabagat to saray wala kin. kang susina na rinumutan niya. Aral mo maong, papara mo piano, ang apian ng nanday, hanggan, ang suya na ng nandat, ang tapian, ang tamdak. So, ang tam nung mamisa siya, mentality na Pilipino, may grab, may May guyuron da ka palitsam. Makikita mo naging sila bay damay. Antam kanya-kanya tayo expertise pag na naman utunda. Walay kaya niya gawin niya kung kaya. Yes. Walang ito kaya amuan tan gawin. Ngayon dapat mo ama na tuwad gawin to. Appreciate kasi may ginawa to pangkamungan. Wag lang nakakoksan siyempre buta ka mo ba? Di ba ang talabat ang partner? Yes. Tulong sana silang tumanaw ng kung anong nangyari sa isang tao. I-appreciate nila, hindi yung ang tandutan niya, imaman daw niya, no. You have to investigate na mo, imaman. Naman yung imaman at tinulungan to ko Nakatulong na. Yes. Wala may... Kaya, ang mayari kung pare sarili mo ka para matuta, wala sarili niya, vision mo sa mundo pa na Jay. Correct ka dyan. Wala may matunan ko ni pipingaryutan ta sikilan lamang sukas kasian kwanto na mayor natalusan mo at nasara may paibabagan to tapang kamungan da, di ba? Oo, sa kamera pambala ganun ko na ugali na tutupan na RJ, may direct saan kaya katungtong mura, karap mura, kabunag mo pa na pupukanda ka. At ang kamerapan niya na alay, barkada may ako na tausan. Pambala para siya, hindi pa na din, no, amin sakit to imasenso. Dayo mo, mas malikat kayo na wala yung tunay masenso yung makatulog at kapara kung totoo. Kung talabatan pa ng RJ. Panagnak may kinlante, naulit ko lamot may angiter na kitchen. Nagtumot kabat ng mayor, pero na-observaan tumot. So, trabaho siguro ng mayor. Kanyan jada samay gabay tumot, naipasabi. So, untalan pa na siya to, di ba? Ang iter na samay kitchen, yung wala ni Marco to, the vice mayor, kwanto, pero agtumot, inalan na bukon ng mayor, may dayo, dahil sa aming pituyaw miut, agkuya nagawan, ang gapuy suporta na saray katrabaho, dyan munisipyo, kwanto mo, partner? Oo, partner, si Juana na mayor sa man na nawat ko ba niya posisyon sa mga internet sa kwanto, aliwan siya sa vice mayor, pero sa vice nagagawa niyo. Aga, grabe. Si Mayor Malwa, amaya sila ba ito grabe de. Si Mayor wala na. Siya dyan, dito pa siya, babagsan na na-extract mo wala bilang sumbaong niya, imbagara, balik-balik sa Oscar. It's not me. Kayo, kasi kayong tumatrabaho. Only, ako lang ang nagmamanage, pero kayo ang tumatrabaho. Yes, tama yan. Lang yan. Hindi mo naman magagawang mag-isa yan kung walang suporta yung iyong mga katrabaho dyan. Di ba? Oo. Kaya yung mga department heads, lalo silang bumilib. Actually, rama aron makaaral irak no, partner. Oo, nakakakaranapan kasi nanang mo from the beginning na mo may isla ka na Jack Manggalawak, masasarino ang bukur ko. Saka ko, bakit si Mayor? Ang unang ginawa niya ng pag-upo niya ay ang pag-ilaw. Yung pagpapaliwanag. Nakita ko yung pala yung Okay na, pulto tamat. Alright. Okay, sandali tawagan natin ulit si partner ko. Pati, sige.
una nakita ko, sabi ko, bakit si Mayor itong ginawa niya una? Yung pala may purpose siya si Mayor. Okay, partner, baka may mga announcement ka pa dyan, partner. Medyo usilan talay oras. Go ahead, partner. At no, lakanya pa rin, tagawan tayo sa oras sa lutong tayo Mayor. Gawin tayo sa oras sa programa na tayo medyo nabibitin sa plano talaya. Interview talaga sa every department ng Tigagunda. Sa arong sa Big Malay, kano, wala transparency na nanda sa tariwa yung gagawa ng Big Malay. Nato nangyari, kanuntungan tayo Mayor, hidukwit tayo sa programa ta from 30 minutes to 1 hour pa na LJ. Kasi ayan, nakakatulong ang mong yung bali na Big Malay. May-amay, so natin kuya, bali-bali mo na programa, talapod, nanananda na ito yung nagagawa hanggang sa may walang sila-sila. Yung dito na sa isasyon mo, nanananda na ito yung nagagawa at bali na Big Malay. Partner RJ. Ito na, ulit ng pibalita Partner RJ, sa raya nagawa no, na buwas sa labor day, may tatawagan tayo na peace diet, wala so simple activity, yan nagawa dyan bayan na Big Malay, uno na so sa may libot, ya malapod dyan, oras alas 5, ya wala wala memorandum namin ng empleyado, ya sikarat malapod ang may libot dyan malapod dyan simbahan, unarat naman na baywag, after the libot, wala yung masya nagawa, after na nasumpal sumisa, pisasalamat, na gawa may dating gagawin tayo yung Global Parade, yung libot may santo na di ba may labor di santo tayo, tan nasumpal to ba nagawa laro ng lahi, nasumpal na laro ng lahi, nagawa susama, so the longest model pipe, di ba sa exhibit B 100 labisan, so iprepara dan amin barang official, amin barrio, amin ahensya ng gobyerno Big Malay, nagkaroon sa empleyado at waman amin for that model pati panindaya nagkakaisang Big Malay sa pag-celebrate ng pista ng dagat, Partner RJ. Okay. So with that, thank you partner at manulot talamat na buwas sa dasayan programa. Thank you, Partner RJ. Sitara. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Daya Oscar Head na balay na Binmalay, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Yada aspeto technical kaluwakan tabay tibalot si Engineer Nexon Dakal. Aya so Mater yun amigo RJ Jimenez at your service always.